Welcome back to my channel guys. So, andito na tayo sa part 3, Kanji Mondai. So, kung hindi mo pa napapanood yung part 1 and part 2, nandyan sa may description. Check mo lang yung mga link. Click mo lang doon. And then, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe para updated ka sa mga reviews natin. Click the notification bell or yung bell icon dyan. Siyempre, huwag mong kalimutan yan. And then, ngayon, no, pag-aaralan natin itong kanji monday, try natin sagutan. And then, bibigay din tayo ng syempre, mga tips and tricks. Kaya, stay put ka lang dyan. So, start na natin to. Basahin mo natin yung instruction. Ano? So, kanji monday A. 次のひらがなの漢字をそれぞれ1234の中から一つ選んでください。7. 仕事が半分終わりました。仕事が半分終わりました。So, alin ang sagot dyan? 1, 2, 3, 4, or 5. So, ang correct answer napakadali, no? Number 2, hambun. Ano yan, ano? Actually, yung word na hambun, ibig sabihin yan half. So, galing yan sa N5, no? N5 level na word. So, syempre, ang kailangan mo lang gawin kapag mag-exam ka ng N4, yung mga vocabulary doon na nakahiragana sa N5, dapat alam mo na siya sa N4. Ganun lang. Magdadagdag ka lang ng kanji. Although, alam mo na yung word, syempre, aalamin mo lang yung kanji niya. Okay? So, actually, N5 ito. And then, yun nga, kailangan marami kang alam na kanji dapat kabisado mo yung sa N5 basic kanji and then yung additional dito sa N4. And para maging sure na ano, may halo kasi itong entry, mga ilang question lang na kanji, dapat may alam ka rin ng entry na kanji, no? Slight. Okay? Para sure ang iyong pagpasa at saka masagutan mo lahat. So, katulad dito, N5 ito. So, ito, clue lang yung sentence na yung clue, no? Actually, kung kabisado mo na yung hanbun, kahit yung guhit lang, yung may guhit lang yung titingnan mo, hanbun, alam ko yung kanji na yan. Pili ka na agad dito. Hindi mo na kailangan basahin lahat. So, below 1 minute, o siguro half o below 30 second, nasagutan mo na agad yan. Ganun lang kabilis. Anong hanbun? Okay, sure ako. Wala namang kapareha. So, yan lang naman yung hanbun. 'Di ba? Napakasimple lang. Ngayon, kapag medyo nalito ka, pwede mong basahin yung buong sentence para meron kang clue. Shigoto ga hanbun warimashita. Kalahati ito, yan. Kanji ng kalahati, kanji ng minutes or kanji ng part. Half part, hanbun, kalahati. Okay. So, next time no, pag-aralan natin yung mga kanji na yan. So, kaya ano ka lang lagi mong i-check yung mga video natin. I-post din natin yan next time about kanji naman, no? So, number 48. Kinjo. Bakit naguhitan? Sorry. Kinjo. Kinjo ni atarashi panya ga dekimashita. So, kinjo, ibig sabihin yan, neighborhood. At ang kamong answer dyan ay number 2. Okay, proceed. Number 49. Fuku o kaimasu. Fuku o kaimasu. Fuku. Ibig sabihin, damit. Ang kinji pala neighbor, So, baka di ko nasabi. So, fuku means clothes or damit. Fuku o kaimasu. Bumili siyang damit. Fuku, saan ba ang fuku dyan? So, the correct answer is number 3. Yan, fuku. Next, number 50. Sono hon wa migi. Migi ni oite kudasai. So, migi ni oite kudasai. So, ito, baka malito ka dito kasi ito, lahat N5, no? Kanji ng ue, kanji ng hidari, migi, and shita. No? Up. Ito down. Ito naman left, ito right. So, dito alam mo na yan, no? Madali mo na makikita yung pattern. Dito left and right. So, bigyan ko yun ng clue dito, no? Technique na dito sa left and right para di ko malito. So, sa left, ibig sabihin hidari, yung migi kasi, ibig sabihin yan right. So, ito yung tamang sagot. Okay? So, parang di ka malito or ano kasi halos magkamukha sila, di ba? Yung square lang at saka yung parang ayun na makikita mo dyan na magkaiba. So, ang ginagawa ko dyan, para tandaan ko dyan is ni-rotate ko yung hidari, no?
Yan. So, ang palatandaan ko dyan, yan, sa hidari na yan. Zoom natin, no? Yan. Kung makikita nyo, nirotate ko siya. Tapos may makikita ka dyan, palatandaan, no? Itong H. Oh, laki. Itong H, no? Hidari. Ayan, no? Hidari. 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 So, yan yung kanji ng hidari. Yung square, yun na yung migi. Okay? Ganun lang kasimple yun. So, ayan ang technique. Ano na, hindi natin nabalik. Wait. Ayan. Saan lang tayo? Layo. Ayan. Saan tayo? Okay, so ito yung migi. 51. Byōin ni kayottemasu. Byōin ni kayottemasu. So, the correct answer is number 4. Kayotte, ibig sabihin, commute. Byōin ni kayottemasu. So, again, kung di mo naman tumabasa, okay lang. Dito ka sa may underline, no? Kayotte, ito yan, number 4. Okay? Number 52. Watashi wa chiri ga tokui de wa arimasen. Chiri ga tokui de wa arimasen. So, number 1, 2, 3, and 4. The correct answer is number 2. Chiri. Actually, ito, hindi ko naman to. Sabihin ng chiri, ano yan, geography. Hindi ko naman kabisado talaga yung kanji ng chiri. Pero yung chi, alam ko. Yung ri, din alam ko. Ito yan. Kaya ito siya, no? Chiri. Ito is ryori. So, hindi yan pwede. Okay? Ito is kenri. Ito is dairi. Kana? Not sure. Pero yan yung kapag nakikita ko sila, paulit-ulit lang naman kasi yung reading ng kanji. Nakatulad nito, laging ri lang siya. Okay? Kaya stay put lang kayo dito kapag pumunta na tayo sa may no, kanji lesson para malaman natin, no, ma-unlock natin yung mga tricks dyan sa kanji. Okay? So, ito, lagi lang itong chi. No? Chi, ito lang, ri. Katulad nito, ryori, cook, ryori. Ito, alam ko na ryori siya, so hindi yan. So, chiri, ang tamang sagot. 53. 来年から新しい仕事を始める計画です。So, 計画. The correct answer is number 1. Entry yan, guys. 計画, ibig sabihin plan. 計画. 54. 兄は苦いコーヒーを飲むが好きだ. 苦い. Sabihin niya na mapait, bitter. Correct answer is number 3. Ito is karay, manghang, amay. Ito kuroy, black. Amay, sweet. Karay is manghang yan sa nigay. So guys, tip, no? Pag-aralan nyo, lalo na sa N5, no? Kanji ng colors, kanji rin ng mga tastes. So, nandiyan yan sa book ninyo. N5. Number 55. Nodo ga kawaite ita no de, tairyo ni mizu o nanda. Tairyo. Ito hindi masyado nagagamit to. So, the correct answer is number 1. Tairyo. Ano to volume. Ibig sabihin ito malaki. Ito naman weight or measurement. So, malaking volume ng water. Ibig sabihin madami siyang inom plenty. Tairyo ni mizu o nanda. Okay, so ito iba. Tairyo rin siya pero iba. No? Kanji ng quit tsaka ito naman dorm. Hindi. Ito tairyo rin to. Actually, maraming basa na tayo, kaya depende sa kanji kung connect sa kanya. Ano ba yung connect sa kanya? Ito iba ano ba? Nakalimutan kami nitong tayo na to, pero hindi ito masyadong nagamit kasi. Iba rin to, madami oy, tapos ryo. Iba. So, ito ang correct answer, number 1. Okay, dito ka lang sa may guhit ng base. 56. 100年以上の建物なので、少し傾いてる. Ibig sabihin, tumagilid. Or medyo tabingin ng konti. Ganyan. 100年以上, ibig sabihin, over 100 years na yung building na yan. Kaya, sokoshi, katamuiteru. So, 1番, 2番, 3番, 4番. So, the correct answer is 1番. Ito guys, yung katamuiteru, natandaan ko siya sa game. Hindi ko matanda kung anong game yon. Basta, yung cellphone mo, kailangan mo lang siya left, right. Ikakatamuku. No? Ibig sabihin, i-tilt mo siya. Tilt ang word ko dyan pag nakita ko yung kanji na yun, tilt.
Nakakatulong talaga siya guys. Yung yun nga, kapag nag-study kayo, minsan, no, tingin-tingin kayo sa mga kanji-kanji, or pag nanood kayo ng movie, okay, nakakatulong yan. Lalo na kapag dito ka na nakatira sa Japan, mas mabilis yung learning mo. Okay? So magbasa-basa rin kayo ng mga siguro mga pangbata na na story na book, mga ganun. Yun yung mga basahin ninyo, nakakatulong yun, no? Okay, so doon naman tayo sa letter B. Kanji pa rin. Pero magsusulat ka dito letter B. Tsugi no kanji no yomikata o re ni yo ni hiragana de kaite kudasai. Ayan, nakita niyo yung word kaite. Ibig sabihin guys, magsusulat. So, re ni yo ni. Ibig sabihin, check down natin dapat katulad dito sa example. Hiragana wa kirei ni kaite kudasai. Isulat nyo ng malinis. Kanji no yomikata dake kaite kudasai. Ibig sabihin, yung yomikata, no? Yomikata dake kaite kudasai. Yung reading lang ng kanji na yun, yun lang mismo ang isusulat mo. Okay? So, number 57. Machi no minami no ho ni sundimasu. So, ang kanji na yan, ang meaning niyan ay minami. Okay? Try natin sulat hindi maganda sulat ko dito pero yung dapat linawan yung sulat niya, na yan mi, hirap mong sulat sa mouse, hirap mong sulat gamit ang mouse, minami, mayroon pang ganyan, huwag nyo kakalimutan yan. Yung may underline, no, kung kabisado mo ngayon kanji, kahit hindi mo nabasahan niya para di ka mahirapan, yung may underline lang, sulat mo, minami yan, minami, ganun. Pero check mo pa rin, baka mamaya iba, marami kasing basa yung kanji, baka may kasunod na kanji siya. Okay, check mo lang ng slide para di maubos yung time mo. 58. Ani wa sekai ju o ryoko shimashita. Sekai ju. Over the world. Sekai ju. Sekai. Basta dito sekai. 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 Yan, sekai. 59. So, ganyan lang katulad nito. Gagayahin nyo lang yung ginawa ko. Yan. 彼女は本当に優しい人です。優しい。So, isulat natin yasashi. Ibig sabihin nun, kind. No? Yasashi. Yasashi. Yasa lang ang isusulat nyo guys. Kasi andun sa may underline lang, yung mismong meaning lang ng kanji. Yung mismong reading lang, yomikata. Yasa. Mag-ingat kasi kung halimbawa na nagmadali ka, sinulat mo ganyan buo, yasashi, mali ka na nun. No? So, be careful guys, be careful. Yasa. 授業は午後1時から授業 so ito po ang kanji na to is jugyo. Okay, jugyo. Okay, so hirap magsulat Jugyo 10-10, huwag kakalimutan yung 10-10. Jugyo. Kung hindi kayo marunong magsulat ng hiragana guys, meron akong tutorial about sa hiragana. Check nyo lang, no, dyan sa sa mga playlist ko, and then sa may information dito sa gilid, yan, meron din yan dyan. Makikita nyo dyan sa may taas, ilalagay ko yan dyan. Okay, sukue o yan, jugyo. Guys, mag-ingat pala kayo kasi baka masulat niyo ganito. No? Ay ganyan. Jugyo. Kasi iba, di ba, walang extension. Yan, ito. So, ingat kasi sa part na to. Walang ganyan yan, walang nakasama. So, burahin natin yan. Bura. Mali yan. Mali. Okay, mag-ingat kayo dyan. Tandaan nyo, ju lang siya. Walang extension. Jugyo. Sabihin lesson. Jugyo wa gogo 1時からです。Number 61. 机をこれから運びます。これから運びます。Ibig sabihin ng 運びます guys, bubuhatin mo. Tsukuyo o kore kara hakobu. Bubuhatin siya. Okay, so baka magkamali na naman kayo guys. Hindi nyo isusulat ng buo, no, na hako
Hakobi mas na hindi pwede, no? Yung may guhit lang, yung mismong reading lang, at saka yung may guhit. Tingnan nyo lang yung may guhit. Huwag nyo ibubo. Dahil pag binuo nyo yan, syempre, mamamali kayo. Okay? Be careful. Next, taifu gao is taifu. Ibig sabihin ng taifu, typhoon. No? Taifu, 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 taifu. Sabihin na typhoon. Okay? これからいくら売っても店の得にならない品物だ。品物だ。ならない品物。product。品物。品物だ。品物。Yan, shinamono. Goods, article, or things. Shinamono. Koko wa, ito usually makikita nyo to sa mga tindahan na sa Japan. Shinamono. Koko wa, eki kara toi no de, totemo, fuben desu. Fuben. Fuben, これは fuben だね。fuben. Fuben da. Fuben. Kasi ng fuben, kabalitan na siya ng benri. Di ba benri? Benri is is convenience. Ito inconvenience, okay? So, koko ay kikara toy. Malayo daw kasi yung station. Toy no de totemo. Fuben, hindi daw convenience, okay? So, fuben 65. Kanko ryoko de Hawaii e itta koto ga aru. Kanko. Sabihin ng kanko, guys, sightseeing kasi yan, kanko. Kanko ryoko tour, sightseeing tour. Okay? Ryoko is travel, no? Kanko, oops, sumobra. Kanko, yan, kanko, yan, kanko, sightseeing. Okay, next, 66. このドアは押して開けます。押して開けます。Ibig sabihin, yung door, this door, no, i-push mo siya, no, push and open, no, 押して開けます。So, ang ilalagay mo lang ay walang iba kundi o shite. Again, huwag kayong magkakamali. Be careful na huwag niyo isulat na ganyan. Ay, nagmamadali ka, ginanyo mo na ganyan. Ay, tama ako. O shite, wrong. Magkakamali ka na. O lang ang tamang sagot. So, be careful. Okay? So, that's it for today. Kasi ang next na is Gijutsu Mondai. Magsusulat pa rin tayo dito pero medyo may pagkamahaba to. Okay, kaya guys, see you on next video. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe, syempre, like, share nyo itong video para sa mga iba rin gusto matuto. Tapos add nyo sa Facebook, i-message nyo ako sa may, ano ba meron dyan, Facebook, IG, okay, tanong lang kayo doon. And then kung meron kayong request or comment, suggestion, let me know in the comment section. So that's it for today. Sa mga mag-exam, gambati kudasai. And next video natin itong Gijutsu Mondai. Kaya huwag kayong mag-alala na i-review din natin yan. So tuloy-tuloy lang, no? Mag-study kayo. Good luck. Gambati kudasai. Arigatou gozaimasu. Diyan eh.